nalasing agad. Hindi malalasing si Matty. Dahil hindi siya umiinom. She's on meds. Tell us the truth. I'm so happy she's dead! Pero di ako mamamatay tao! Nakabili ka ba ng maintenance na gamot mo? Di ba kanina bumili ka sa pharmacy? Kaso medyo natagal lang ka eh. Saan ka ba nagpunta? Ito yung katabi nung keychain ni Matty. Ito ho yung Pharmavista na bag. Nakita ko sa may bandang pinto. Namatay ang nanay mo. Dahil sa akin. Ano po? Ano pong sinabi niyo? Ako yata ang pumatay sa nanay mo. Hindi ko kayo maintindihan. Kagabi, nung umalis kayo, papunta sa party niya, takot na takot ako. Aaminin ko sa iyo. Simula nang malaman ko na si Attorney Mer ang nanay mo, hindi na nawala ang takot ko. Araw-araw. Paano kung ngayon magkasama kayo? Tapos bukas, ayaw mo nang bumalik sa akin kasi mas masaya ka na sa kanya. Paano ko? Kagabi sabi ko, bibili lang ako ng gamot ko. Tapos, nakita ko yung simbahan. Pumasok ako. Lumuhod ako. 1 oras, 2, higit pa. Nagmamakaawa ako sa Diyos. Sinasabi ko sa Kanya, Panginoon, sana po ako ang piliin niyo na maging nanay ni Lynette. Sana ako ang piliin mo, anak. Sana huwag kang mawala sa buhay ko. Hindi ko alam, anak, na habang nagdadasal pala ako, pinapatay si Attorney Mer. Anak, sorry. Ako ba ang pamatay sa nanay mo? Hindi naman yun ang hinihiling ko sa mga dasal ko. Hindi ang kamatayan ni Attorney Mer. Hindi ko alam, anak. Ganito pala ang mangyayari. Tina, hindi po. Hindi po eh. Hindi po kayo may gawa nito. Kayo po na walang ibang ginawa kundi ang mahalin lang ako. Hindi po kayo may kasalanan. Hindi po kayo totoo pong may kasalanan nasa labas. At sisiguraduhin ko po na pagbabayaran niya lahat ng ginawa niya. You're unbelievable. Nagtatago ka na ngayon sa akin? Me? I'm telling you, Lorena, kahit maubos natin lahat ng wine at itong alak dito, mahilo man tayo sa kalasingan, gumising tayo with a hangover, aalamin ko pa rin kung ano yung mga tinatago mo. I will insist to find out what is in that head. You know why? Magka-leche-leche man, sa dulo ng lahat ng ito, I'm still going to be the one to represent you in court. So, please tell me now, so I can fix it. Yan naman laging baala mo. Sa marami mong laban,
mga babae ang pinapronta mo to receive the bullets for you. Like last night. Hello, Attorney Patrick. Nasa party ka pa? Yes, gano'n yan. How about Meredith? Una na daw po siya eh. Oh, okay, thank you. Mom! Mom! I'm so sorry, Mommy. I'm so sorry. I'm so sorry. Mom, I'm so scared. I'm so scared for you. Kakayanan mo yun mag-isa? You sure Daddy's not going with you? Don't be. Nangako ako, di ba? Na hindi ka makukulong. Mommy's gonna take care of everything. I love you, Mommy. I love you so. So anong nangyari pagdating mo kila Meredith? What exactly happened there? Sana kasi, hindi mo ako hinayaang mag-isa sa ginawa ko kay Meredith kanina. Until now, mga babae pa rin ang pinagpopronta mo para sa kahihiyan mo. Mariana, ano ba talaga nangyari? Anong ginawa mo? Nung bumagsak ang DNR, si Lilette ang pinaharap mo sa Innocent Angels para sabihan sila na kailangan na nilang umalis sa shelter. Nung na-discover ko kayo ni Meredith, you made sure na mas mukhang may kasalanan ng best friend ko. And you knew that I would buy into it dahil baliw na baliw ako sa'yo noon. Are you regretting it? Maybe. Lalo na nung kaharap ko na si Meredith. Ang dilim. Parang kaming dalawa lang tao sa mundo. At that moment, I missed her. Nagsisisi ako na siya ang pinakawalan ko sa buhay ko. But then I remember why I chose you. Pinili mo ako over her. I won. It fed my ego. And you gave me the best gift in the world. Si Ino. Pero nung naramdaman kong pinaglalaroan na lang ako ni Meredith, Excuse me po. Papasahin ko lang po yung release ni ma'am.
No. No. No, Meredith. Pay. They're gonna pay Meredith. I know who did this. Pasalamat ka. Wala na si Meredith. Dahil sa huli, mga anak niya ang umiiyak. Hindi ang anak natin. I'm a mother. Don't forget that. I'll do everything. Everything for him to have that kind of peace. How about... aayusin ko na yung mga gagamitin for the week. Keystone's new principal, managing partner. Welcome back to the top, Cons. Okay, yun lang ba? Wala na bang iba? Kape. Okay, salamat. Salamat. Mata. Kinasara ko muna at pinatigil ko yung paglilipat sa party venue. Kasi may nakita ang mga soko na durog na gamot. Papadala sa akin yung picture. Maaaring Rohypnol? O mas common sa tawag na roofie. Date rape drug. Posibilidad na lalabas yun sa urine sample ng biktima. Magpapaimbestiga ako para dun sa mga staff ng catering services. Tsaka pati na rin yung mga waiters. Problema natin, mga nakamas sila. Oo. Nakamask silang lahat. And they all look the same. Tito Spanky! Major, may update ako. Hindi pa rin umuwi si Evelyn Magas. Yung stay out maid? Pati yung pamilya na sa Catanduanes nag-aalala na rin eh. Hindi rin nila makontak. Bakit parang nagtatago? Tapos Major, dinaanan ko na po yung Pharma Vista. Ito yung CCTV footage sa timestamp na andon yung resibo sa loob ng Pharma Vista bag. Attorney Hera, identify nga kung meron kakakilala. Si Ate Evelyn! So, posibleng andito siya nung nangyaring krimen. Kontrahilo yung mga gamot na binigay sa kanya. Posibleng naabutan pa niya yung suspect at nagpabili pa ng gamot dito.
at bumalik siya. Dun sa spot na yon, a few steps away from the door, dun ko naapakan yung mga biniling gamot sa Pharma Vista. So, ano yun? Nabitawan niya? And then what? Nabitawan niya dahil nataranta siya? Natakot? Hindi lang niyang nabitawan eh. Hindi niya pa nabalikan. Dahil nagmamadali siya. Tumatakas. Hinahabol ng suspect. Para patahimikin sa kung ano yung nakita niya. Si Evelyn. Siya yung eyewitness natin. Bakit that smile? Baka mahalata nilang masyado tayong masaya na nawala na si Meredith. Bahala sila. This is my day. Look at the beautiful things start coming our way now that she's gone. Malinaw na isa siyang malaking tinik sa buhay natin noon pa man. Sino yun? Si Dina, EA ni Meredith. Ba't ganun makatingin? Well, she must really be mad about her boss's death. Lahat naman eh. Not everyone. Kayang-kaya ng Evelyn pangalanan yung suspect. Kakayanin niyo rin ba kung isa siya sa mga suspect? What? Bumili muna siya ng gamot para kay Mati bago patayin? Malawak ang posibilidad kung ano ang partisipasyon ni Evelyn sa crime. Pwedeng maging witness, biktima, o siyang suspect. Oo, nakumpirma natin na nakabalik siya dito sa bahay, pero ang tanong, kung nakalabas ba siya ng buhay? So, posibleng patay na rin si Ate Evelyn? Sorry naman, ang morbid. Baka naman awake, alert, alive pa yun. Teka, sandali lang ah. Papahanap ko na lang sa mga aso ko. Baka nakalibing lang dyan sa tabi-tabi. John Santos. Pwedeng nagtatago o itinatago. Sana buhay pa siya. Malaking bagay siya sa investigasyon, yung mga nalalaman niya. Mukhang hindi pa marirelease ang life. Era, you need to rest. I can't. You have to. Ikaw din, Alat. You're invited to the emergency meeting held by Attorney Ron. Aside from the big announcement, we'll also form the legal team for your mom. I will lead that legal team, of course. Meredith did not build a legal empire just to be denied justice. Era, you can stay at my place if you want. Kaya sa amin, maliit lang dun pero welcome ka dun. Wala na si Nani pero may ate ka na ngayon na. No. I'm just gonna go to my condo. But I'm going to pick you up later. Sabay na tayong pumunta sa Keystone. Okay? Anak, baka naman pwede ka magpahinga kahit sandali lang. Puyat ka buong magdamag. May meeting daw po sa Keystone yung mga lawyer para po dun sa kaso. Inimbitahan din po ako. Tapos pupunta din po ako sa presinto pagkatapos. Attorney! Ayan o, kain ka muna o. Bestie! Sige na, kahit subo ka lang. Luto ko para sa'yo. Wow! Kain ko. Kain ka na. Ako kakain niya, sige ka. Salamat po.
Pero doon na lang po ako kakain. Kasama ko naman po si Ere, tsaka si Kurt din, nandun din po. Lilet, Sige na po kasi 5 minutes na lang po nandyan na din yung ride ko. Anak. Sa Steve. may 5 minutes ka pa para huminga at bumuga kahit sandali. Habang may oras pa. Bestie. Lilet, nakikiramay kami. Alam mo, Lilet, hindi mo naman kailangan parating magpakatatag eh. Pwede ka namang maiyak, o magalit, o magluksa. Nandito lang kami. Ha? Damay-damay tayo dito. Hirap naman. Paano ko po ba pagluluksa yung isang tao na hindi ko naman nakasama buong buhay ko? Yung nanay na tagal-tagal kong nangulila. Tapos, nung finally nakasama ko na nawala lang bigla. At hindi lang siya basta nawala. Namatay siya. Pinatay siya. Bakit po wala akong nagawa? Bakit po sa kanya nangyari to? Sino pong gagawa sa kanya nito? Sino pong gagawa sa nanay ko nito? We're today under unfortunate circumstances. The loss of Meredith has shaken us all, but we must remain steadfast in our duties. I notice Attorney Ira is not here. Si Attorney Lilet, invited din, pero wala. They've confirmed their attendance, but they must be exhausted. Understandably so. We need to talk about the legal team who will bring Meredith's killer to justice. I volunteer to lead it. There's no one who deserves to take charge more than me. After all, I'm her best friend. Isn't that a disadvantage, Atty. Macareeg, considering how close Meredith is to you? Then who else, Attorney De Leon? You? Let's not turn this into a fight. Lahat tayo nandito for the same reason. To find justice for Attorney Meredith. Well, it is only right that we allow Attorney Lilet and Attorney Era to make the final decision. After all, it is their mother we are talking about here. Well, then I'm sure that they will choose me. And not someone who may be involved with Meredith's death. Bakit po personally niyo kaming invite dito? Nandito kasi sa Keystone yung ilang persons of interest. I am pleased to announce that I am now entrusting that leadership position to our other major partner, Attorney Constantino De Leon. And what exactly are we celebrating here, Attorney De Leon? My mother's death? Iniimbitan po namin kayo for questioning para sa pagpatay kay Attorney Meredith Simmons. Talaga bang naniniwala ka na pinatay ko ang nanay mo? Alam niyo na kaya kong hindi tingnan ng dugo at relasyon kapag hustisya na yung pinag-uusapan. Kaya sa ngalan po ng batas, ipagtatanggol ko din yung nanay ko laban dun sa kung sino man yung pumatay sa kanya.